dadatingan na mga custom bike natin dito sa Kona East Side. KRR80. Kailangan kitang ilawan, Boss Ricky, madilim. Ano yan? Masyadong maikli. Dapat to, nandito ka banda. Mas forward. Ito, yan ang tamang position. Unat pa, tapos unat braso. Pagka kasi nakaganyan, medyo nakaganyan. Okay naman. May depende sa height. Boulevard. REV 5. So, alas 3, pwede na sila ron. Alas 2. Actually, 10 to ang ingress ng mga kasama sa booth. 10 to 3. Yan, 10 to 3. 10 to 3. May bayad bang entrance doon? Wala naman. Wala. Free for all. Yun lang sa mga booth. Ang booth. Tapos may awarding yun. May awarding at meron. Meron. Pagdating ng 10 o'clock. Anong mga awards natin? Anong mga awards natin? Surprise. Surprise! Mga custom. Most custom. Ayan. Invite mo kaya sila, sir? Ayan, basta sa December 3, REV 5. Friday yon, magsisimula tayo ng 3 pero panigurado pupunta kayo ng 5 kasi classic boys kayo. Location? Ayan. Location, NAIA Park. Bale, check nyo rin yung page namin, REV 5, for more information and dun yung makikita lahat. Meron tayong tattoo, meron tayong food park, meron tayong magagandang motor, meron tayong mga t-shirts and shit. Ayan, basta pumunta kayo. Let's go. Kailangan ba yung vaccination card? Kailangan natin ng vaccination card. Kailangan fully vaccine ang mga pupunta. Susundin pa rin natin ang protocol. Ayan. Kailangan natin social distancing. Wear your face mask, lahat. Ayan. Thank you. Ano pangalan mo pala, sir? 3D. Yan, 3D. ng REV 5. Ikaw, sir? Ito, director namin. Director. REV 5. Vince. Okay. So, mga ilang motor pa expect natin doon? Mga ilan? May 100? Hindi natin masabi. Hindi natin masabi. 3 p.m. to 10 p.m. Kung sino lang ang papasok doon. Ayun. So, kung gusto nyo makita yung mga malulupit na custom motorcycles, punta kayo doon. NAIA Park! NAIA Park! Ayan, pagdala kayo, makikita nyo na agad yun. Bali, Terminal 1, NAIA Terminal 1. Ayan ang mga custom namin, ayan. Ito. Gabi na, kaya may flashlight ako, mga bike natin. Yan. So, ang customize dyan hanggang sa loob. Hanggang sa loob yan. Parang balakid sa kanila. Ito kasi yung parang dito yung rotonda. Yung departure arrival. Yung mga booth dito sa gilid, lahat ng booth dito, builders. Tapos dito yung non-essential booth. Yung mga helmet, damit, and then yung tattoo shop natin. Oo. Dito. Ang mangyayari, ang mga display, yung dito sa may rotonda, paikot na pa ganon, and then dito sa iba yung gilid pagka susobra. Pero I think hindi naman tayo... Hindi ba yan yung parking area? Hindi. Dito pa. Ang parking area dito sa gilid, tapos may street yan dito na sarado. Doon magpa-park lang. Sarado kasi bomber guys. Sasarado. Ito yung Petron na malaki. Oo. Tapos pagka kumanang kayo, paano to pa Cavite. Diyan ako dumadaan papuntang Imus. Sa may kantong-kanto pala. Sabi nyo yan Hindi siya actually dun sa airport grounds. Hindi sa Andres Avenue nga. Oo, papunta pa lang sa may kanto. Alam ko yan. Merong dyan para Katapat ng Petron. sir, Pa-screenshot tapos pasend na katapat ng Petron. Hindi pa siya actually sa airport. Ano yung katapat ng Petron? Wala ko, mga member ng BTS to Oh yeah, dang. Pwede naman. Suave Classico. So kung gusto niyo makita yung si Angelo, yung founder ng Suave Classico, pupunta siya ron, nandun siya, may magbo-boot siya. Founder ng Suave Classico, nandun siya sa sa event. So kung gusto niyo sumali, makita siya. So welcome naman lahat, diba? Welcome. Any motor, any CC,
Wini-welcome namin sa group namin. Meron kaming meet up sa every Sunday. Ngayon, lilipat na kami sa Caltex. Saan yun, Nigel? Caltex, Lipolitan. Caltex, Lipolitan. Doon na kami. Every Sunday. Tambike Gabi. namin. Oo. Paano yan? 5 to 18 tambike namin. Sa Lipolitan, Caltex. And Neapolitan, saan pa din? sa SM Fairview. SM Fairview, likod. Neapolitan ka. So magkita-kita kayo doon sa event, ano? Sa event, sama po kayo sa event natin. Kung wala pa kayong grupo, you're welcome sa Suave Classico. Just PM namin or attend kayo ng isang meeting lang, member na po kayo agad. Yun lang po, wala po kayo hirap dito. Magpakilala ka na ba? Magpakilala. Angelo Aguilar from Suave Classico. Founder, Suave Classico. May admin, si sa admin ng Suave, Nigel. Mga admin, ha? admin. Wala namang bayad yung event, di ba? Walang bayad yung event, so pasok na. So that's December 3, ha? Friday yun. So, NAIA Park. oo, malapit na, ha? So dito sa darating nating event, sana mag-enjoy lang tayo. Brotherhood, pairali natin yung brotherhood. So yung mga issue, hindi muna natin tatalakayin yung mga issue ng mga faction, yung mga mechanic wars o yung mga issue sa Facebook chatroom. Wala muna yun, mag-enjoy muna tayong lahat ngayon. So sana ganun na mangyari. Peace lang muna tayo ngayon. Event na to, mga chong. Okay, peace.